Trial lawyer and a familiar voice on both television and radio, our guest has long been a trusted source of legal insight across various programs. With a unique combination of legal expertise and media presence, she remains a strong voice for truth, legal literacy, and responsible governance. I'm Angelique Lazo, and this is In Person. Tonight, we will get to know more about what has inspired her remarkable journey in both her legal advocacy and public service communication. Let us all welcome in person the Presidential Communications Office Undersecretary and Palace Press Officer, Attorney Claire Castro. Good evening, Attorney Claire, and welcome to our program. Yes, good evening, Angelique. It's my honor to be part of your show. Yes, it's so nice to talk to you again. Yung history pala natin medyo way back, no? Pero maganda na nare-refresh natin ito because of late talagang you've been in the limelight also. Since February, was it? Yeah, that you took on this challenge? That's my first day actually. So how has it been all these months? Hindi ko alam eh. Parang may impact ba? Siguro. Kasi ang mandato naman sa amin is really, syempre, to sabihin kung ano ang programa ng Pangulo. And unang-una pa rin is to fight fake news. So, I believe kahit paano ay nandun na kami. Nilalabanan natin ang fake news. Parang marami na nagiging aware ng mga kababayan natin na hindi lang pang-gobyerno itong trabaho to, pangkalahatan itong trabaho para talagang maitama natin ang mga mali. Ano kaya ang mga naging challenges so far? I'm sure marami. Ano rin yung mga adjustments na kinailangan mong gawin dahil nanggaling ka sa pribadong buhay, di ba? Tapos ngayon, talagang nasa limelight. Everyday, halos nakikita ka namin. At hindi mo rin masyadong gusto ang politika. Pero ano ang nagpapayag sa inyo para tanggapin ninyo ang posisyong ito? Can you help the country? Parang yun yung, sige, I will. And sabi nga natin, kung sa maliit na pamamaraan natin, makakatulong tayo just to fight fake news and to spread the good news for the Filipino people, I will do that. So it wasn't that hard? Did you sleep over it? Did you give them time? Give me a few weeks, ganun? Totoo yan. Hindi ako agad umuo. Kasi sabi ko nga, di ba, sabi mo nga, pribado ako eh. Although nasa radio program tayo. Yes, that's right. Pero iba kasi pag ganitong klase na ikaw yung magiging press officer, di ba? Naisipan ko muna. Sabi ko, una talaga yung asawa ko sa kay anak ko, wag. Ayaw nila? Ayaw nila. Until nga, sabi ko, nung sinabi sa akin, can you help the country? Yun lang talaga. Sabi ko, wala naman eh. Kasi kung ikaw ay Pilipino, at kung may magagawa ka sa pamamaraang kaya mo, you will just grab it. So, pero hindi agad ako naka-oo. Pinag-isipan ba talaga? And to think, di ba, bilang isang broadcaster sa radyo, kadalasan kayo yung nagtatanong, di ba? Tapos iba yung sumasagot. Ngayon, ikaw naman yung sumasagot. Yes, oo. So, medyo may shift din doon, no? Sa inyong... Siguro, ang advantage na siguro kasi nasanay tayo sa radio, nasa media tayo. Tapos na, trial lawyer ako. Hindi, kasi di ba, iba-ibang klase kasing lawyer eh. Yes, yes. Meron sa corporate lawyer, may trial lawyer. So, more on the pagsasalita. Kumaharap ka rin sa korte. Yes, yes. Yun talaga yung trabaho ko. And kailangan... Everyday nasa court. Sorry, you have to think on your feet. Ibig sabihin, hindi mo rin alam kung ano ang sasabihin ng kabilang partido at kailangan handa ka at all times, no? Dapat pag ganun kasi pag nasa trial ka, especially kapag nagko-cross-examine ka, dapat yung isip mo, pandinig mo, mata mo, alam mo
kung paano kikilos yung witness at paano mo siya maka-counter. So, siguro doon ako sanay. More on the cross-examination. So, para bang konting salita mo lang, oops, parang iba to oops, may ganon. So kapag may mga nagtatanong sa'yo during mga press briefings, anticipated mo na, or even if there's like may pagka, naka-off tangent yata itong tanong na to, pero you still manage to land on your feet when you answer. Yes, kasi di ba karamihan, Angelique, makikinig ka naman ng news A night before or a day before, makikita mo na kung ano yung maaaring issue na itanong sa'yo. Kung ano yung maaaring hingin sa'yo na opinion or reaction. So doon, kung ano yung medyo mainit na issue, medyo pinaghahandaan ko na yan. So para alam ko, pwede ko matawagan si Pangulo, Sir, may issue ganito. Baka matanong, what would be your reaction? So ganun yung nangyayari. So most of the time, idinudulog niyo po ito kay Presidente? Kapag lalo na pag nakakita kami, Sir, ito po yung issue. Ano po ang opinion niyo po dito? Ano po ang reaction niyo? So may guidance siya kung paano, kasi press officer kayo, no? Hindi lang siya. Even yung mga cabinet secretaries, kunyari may issue about, let's say, sa Israel, sa Iran. So tatawagan ko na kung ano yung concern na agency. Sir, ano nangyari dito? So ano yung maibibigay nating balita sa taong bayan? Ganun po. And I'm sure your phone is always on. Na kapag kailangan kanyang tawagan at meron siyang gustong ibalita or gustong iparating sa publiko, kailangan lagi kang gising. Yes, opo. Dapat ganon. Lagi. Okay, so kilala kayo bilang matapang at yun na nga, palaban, ang estilo sa pagpapahayag. Ito ba talaga ang tono ng nanais po ninyo? O ito ba ay instructions din sa inyo na ganito dapat yung pagsasalita po ninyo sa publiko? Yung medyo may konting angas, yung konting tapang, astig, ang dating? Hindi, actually, nung nanumpa ako ng Feb 24, wala sa akin kung paano ako sasagot sa press. Pagkatapos kong manumpa, nagulat na lang ako kasi in-introduce kami ni Sec J na may media. Tapos tinanong agad ako, di ba parang supposed to be dapat March 1 pa kami mag-start. So wala. Nung tinanong agad ako, sagot agad ako. Pero hindi po napag-usapan ko anong klase. Kung paano ba ako sasagot or what. So kung ano lang yung alam ko, kung ano yung kaya kong sagutin, isasagot ko yun. Sa kung magiging matapang, siguro ito lang po ako. Even sa court, siguro yung mga nakakita sa akin, nakakalaban ko na, alam nila kung paano akong magsalita, paano akong lumaban, paano ako mga twiran. So, most probably kilala nila ako. Kumbaga, This is me. Diretsahan ang salita. Wala nang paligoy-ligoy. Wala. Kailangan kasi sa korte, kapag magkalaban mo, dapat diretsa agad, di ba? So, ganun lang. Okay. So, nag-transition na kayo from the legal profession. You haven't left it completely? Or for now, hindi mo na talaga? Kailangan kung nag-leave na ako. Okay. Hindi ko rin naman siya maasikaso kasi everyday din naman yung meeting namin. So, sabi ko, hindi kaya mag-practice. So, yung mga kliyente ninyo, post mo na sila? Binigay ko na sa iba. Pinagkatiwala ako na muna sa iba. So, paano po naging nakatulong ay yung pagiging litigation lawyer? Like you said, yung straight talking and talagang sticking to the law, ganyan. So, how has this helped you in this job? Mas madali ako mag-obserba. Mas matalas yung pandinig ko sa bawat salita ng tao. So, pag nagsalita sila at medyo may iba na, so kaya ko na siyang matanong pagtungkol kasi nagiging inconsistent. So siguro yung nakatulong sa akin because sabi nga natin, kailangan natin yung katotohanan. So pag may nakita tayong konting, oops, fake news to. So kailangan namin sagutin. Especially if it will affect the country, it will affect the president na nagiging biktima ng fake news. So we have to deal with that. Okay, as a defender of the administration, how do you balance defending the policies while addressing public concerns and criticism? Well, if you have the facts in your hands, you can explain and you can defend. But you cannot defend somebody, you cannot defend any act
if you don't have the evidence. So if you will just continue explaining without any evidence on your hand or any facts on your hand, you're just giving me disinformation. So that's how to do it. You can explain, defend with the facts. And you have the law also, your expertise in Maybe the law. that's my advantage. Yeah, no. You can easily refer to Article 4, di ba, yung mga paragraph 5, para ma-explain mo in detail, ano? And nobody can contest it because you know the law. Yes, especially kung ang talagang ang mga audience mo pangmasa. That's why Kaya doon sa press briefing namin, hanggat maaari, mas, alam mo yun, yung ina-explain namin mabuti para mas maunawaan ng mas nakararami. At yan ang tunay na serbisyo. Yes. Yung hindi masyadong mataas ang salita na parang iilan lang kayong nagkakaintindihan. Pero ang taong bayan na talagang nangangailangan ng paliwanag ay hindi naintindihan. Totoo yan. Kasi minsan may mga masyadong technical na hindi talaga maintindihan ng taong bayan. Ano ba to? So, yun yung sinasabi ko. Even din sa mga cabinet secretaries na naging guest ko, please po, tagalugin niyo po para mas maintindihan ng kababayan natin. You mentioned this earlier, no? Pero ano talaga ang marching orders ninyo galing sa Pangulo? Ang unang-una talaga niya sinabi sa akin, fight fake news. Isa yon. Kasi bakit? Kasi pag hindi natin nilabanan ng fake news, naiiba kasi yung isip ng tao, ng Pilipino, ng mga inosente, na mga kababayan natin na naniniwala sila na ito pala, when in fact, fake news pala siya. So pag gano'n na nangyari, di ba kawawa yung taong bayan na mas nabibigyan sila ng ideya na mali. So mas mahihirapan sila magdesisyon, mahihirapan silang kumilos kasi parang akala nila itong world, itong mundong binibigay sa iyo ng fake news. Akala mo totoo. So madidisgrasya ka doon. So we have to fight fake news and at the same time, syempre, i-spread namin ano ba ang maaaring makuha ng taong bayan sa pamahalaan. Ano yung mga tulong na pwede nang ibigay na hindi nakikita madalas kasi natatabunan ng fake news. Yan. So yun. At mas maagang na itatama ang maling balita, mas maganda kasi di ba sabi nila, if you repeat a lie often enough, people will think that that is the truth. Diba? Yes. So, at Angelique, tandaan mo, yan ang ginagawa ng mga fake news peddlers. Kung i-evaluate mo yung mga sinasabi nila, paulit-ulit nilang sinasabing ganito, ganyan-ganyan. Kahit na-explain mo na hindi yan totoo, uulit-ulitin nila yan. Tapos yung iba mga kababayan natin na hindi madalas nakakapakinig ng mga balita or hindi nakikita yung, hindi napapanood minsan yung press briefing at pagpapaliwanag sa mga news, maniniwala sila kasi paulit-ulit. So dapat din paulit-ulit ang iyong paliwanag. Yes. Medyo nakakapagod din, ano, na paulit-ulit. Nakakapagod sigurong ulitin, lalo na yung mga nagsasabi, alam mo na fake news lang nila, or baka talagang mahina lang din yung kanilang pangunawa, kaya ganun yung kanilang sinasabi. So, pero kailangan natin, para sa taong bayan to eh. Yes, so, and hopefully, somewhere along the way, may makikinig at malalaman nila kung anong totoo. Ang Pilipino, makikinig yan. Basta ituro mo lang ng tama. I-guide mo lang sa tama. Okay, may mga ganap ngayon. Ito pong online bashing, nako, and trolling. Ito'y tinatawag nilang mas dumadalas, no? It's more frequent. And nakadirect pa ito sa mga public officials natin. Paano kaya hinahandle ni Attorney Claire ang bashing na ito online? Maybe, I don't know, kung meron din offline. How does she deal with this professionally and emotionally? Ang kasagutan po sa pagbabalik ng In Person. In spite of headwinds that we have faced, we have stayed the course. The country exhibits healthy signs of post-pandemic resilience comparable to strong economies in our region. Dahil ito ang pangunahing hinaing ng taong bayan. Hindi tayo titigil sa paglalaban sa kahirapan at sa paghahanap ng lunas upang maibalik sa normal ang presyo ng bilihin, lalo na ang bigas.
nagbabalik ang in-person. Kasama natin ngayong gabi si Palace Press Officer, Attorney Claire Castro. Ito nga po ang nabitin na tanong tungkol sa online bashing and trolling. It has become more frequent and it's especially attacking our public officials. Ano? Paano nyo hinahandle ang online bashing both in a professional and emotional manner? Sa akin, siguro ititreat ko lang sila, sabi nga nila, ang turing ko sa kanila, yung mga walang mga masabi, kundi manira, mga garapata. Garapata. Garapata lang sila. Yikes, oo. So they suck blood, diba? Yes. Oo. So, ang sa akin, kung ikaw ay isang obstructionist at maliwanag na obstructionist ka, hindi na kita papanoorin. Kasi bakit? Masisira lang yung thinking ko, masisira lang yung aking yung iniisip kong tungkulin ko sa bayan. Kasi pag lagi ko iniisip yung sinasabi nyo, ay, hindi ako makakapagsalita na maayos. Kasi isipin ko lagi sinasabi mo. So, I don't care. So do you read the comments? Kunyari, meron, di ba, nilalabas natin to online. Yung mga press briefings ninyo, nakalabas yan meron. online sa PTV. So how do you handle that? Okay lang. Kasi sabi ko, kung ganyan ang paningin nyo, syempre nakakaawa sila. Diba? Kasi parang mas lumiliit yung mundo nila. Hindi sila lumalabas sa kanilang shell kasi hanggang dito lang kami. Dito kami sa fake news. Eh kung lalabas ka at bubuksan mong isip mo, mas marami kang matututunan eh. So sa mga ganyang klase na puro paninira lang at wala man lang ebidensya, sorry, hindi ko kayo pinapansin. Ganun lang. Basta sabihin mo lang kung ano yung totoo at bakit mali yung kanilang sinasabi or sinasabi Hindi na ako sumasagot. Ay, hindi na talaga. Yeah, kasi Just let it slide. Unang-una, pag komento sila, kung sasagutin ko sila, di ko naman alam kung babasahin nila. Oo. Kasi meron dyan, Kung tao ba sila? kung tao ba sila? Kung bayaran ba sila? So, karaniwan kasi, Angelique, I still believe sa mga Pilipino, hindi naman ganun ka-rude. Oo nga. So, nagiging rude lang sila, tingin ko, pag bayaran sila. Actually, it's very surprising, ano? Kasi hindi nga ganyan na ugali natin. And yet, may mga talagang nagsusulat ng mga kung ano-anong komento na talagang hindi mo alam kung saan nila hinugot yung galit o yung logic. No? Parang ibang-iba. I know this right now, that what we're talking about, which is online also, will probably merit a lot of bashing. Ano? Pero mahalaga rin kasi na naaabot ninyo sila, di Yes, ba? oo. Kasi tama ka, di ba? Ang Pilipino, likas sa atin yung, alam mo yun, mapagkapwa-tao. Kung meron man sigurong pipintasan, hindi ganon, ka-rude. Yung mga swabe salita. pa. Oo. Maliban lang kung meron silang iniidolo na napaka-rude magsalita, gagayahin talaga nila yon, di ba? So, sa atin, hindi naman tayo magsasalita ng ganun ka. Sobrang insulting. So, dapat tayo kasi more on sa facts. Huwag yung pag-iinsulto. Mas masahirap pa kung leader mo ang nang-iinsulto sa kapwa-tao. So, hindi magandang modelo yan. So, just beware. Maging aware kayo kung sino ba yung mga iniidolo nyo. But for us, sabi nga natin, facts tayo, records tayo, pero hanggang doon lang tayo. Hindi tayo magsisinungaling. Hindi tayo gagawa ng intriga. Hindi tayo magpaplanta ng ebidensya. At hindi ad hominem. Hindi nyo rin aatakihin ang personal na katauhan ng isang tao. Di ba? Tapos diretso pa kung magsalita na. Hindi yun pwede. Okay, paano nyo mas pinaigting ang paglaban ng pamahalaan sa fake news at misinformation? Do you also, syempre, mahalaga ang datos, mahalaga yung mga, do you rely on surveys? What do you rely on? Ako kasi syempre pag una, di ba may mga news na. So syempre titignan ko ba kung yung ibinintang nito, totoo ba? Magre-research talaga ako on my own. Syempre meron akong team, pero ako talaga ang nag-research. Kasi pag hindi ko yan ni-research on my own, baka mahirapan ako sumagot. So dapat alam ko yung kwento. So, yun. Tapos pag nalaman ko na fake news siya, doon. At pag
pag natanong sa akin, doon ko sasabihin ko, ano ba talaga yung totoo? Ba kailangan kasi, maaari kasi talaga mabulag ang mga kababayan natin kapag hindi mo yan tinama. So, dapat talaga itama. At marami ding humahanga sa sass moments mo, no? Yung pagiging, yun na nga, astig. Sabi ng mga millennials, maangas. Ano pa ba? Matalino ninyong mga pahayag. We ask you your reactions on some of these things that we have seen? Ano? For instance, si former spokesperson Harry Roque, tinawag kayo, no? At ang grupo ng administrasyon, ng mga salesmen ng Marcos administration. How do you respond to that? Ang una ko sagot dyan, kami messenger. Yun ang trabaho namin. At hindi kami magbebenta para lang sumikat ang Pangulo o administrasyon. At ang sabi ko, mahirap talagang ibenta kapag yung taong binibenta mo puro joke lang. At ikaw pa ang maglilinis ng sinabi. Samantalang ang Pangulo natin, kung ano yung sinabi niya, i-expound lang namin. Kasi yun yung tama. Nadinig mo ba kami, Miss Angelique, na sinabing, huwag niyo nang pansinin yan. Nagbibiro lang yan. Huwag niyo nang pansinin yung sinabi ng Pangulo. Joke lang yan. Wala po kami ganyan. So, hindi mahirap po na ipakita sa taong bayan ano ba talaga si Pangulong Marcos Jr. Talagang straightforward siya. Yes. And he means business. Okay, nagkaroon din ng briefing kamakailan at nagpahayag si Vice President Sara Duterte tungkol dun sa rice subsidies. Ano? Okay, I want you to respond to this. Ang gobyerno, ang bansa ay hindi isang malaking playground. Okay, wag kang umasal na parang bata. Okay, you said this to her. Sinabi niya kasi na meron daw siyang alam or formula, something to that effect, para mapababa ang presyo ng bigas. Pero hindi niya sasabihin dahil ayaw niyang tumulong kay PBBM. I see. Okay? So, bilang isang leader, dapat kaya mo isakripisyo ang lahat. Kaya nga sabi sa lupang hinirang, ang mamatay ng dahil sa'yo eh. So dahil lang ba ayaw mo kay Pangulong Marcos Jr., ipagkakait mo sa taong bayan yung sinasabi mong kaalaman. Kung totoong may kaalaman, hindi natin alam kung bluff lang yon. I-assume na natin na may kaalaman siya. Ikaw na pangalawang leader ng bansa, ipagkakait mo ang sinasabi mong kaalaman because of your pride, because of selfishness. Hindi dapat ganun. So wag mag-asal bata, dapat magtrabaho ka para sa bayan. Hindi dahil sa damdamin mo lang. Hindi dahil sa ayaw mo yung isang tao, tapos hindi ka natutulong sa pag-unlad ng bayan, you're not a true leader. Ganun. And that applies to all the others na sinasabing leader sila, and yet hindi naman yung kinikilos nila ay talaga bang nakakatulong sa paglago o pag-unlad ng Pilipino. May mga tao kasi ngayon walang ginawa, kundi manira lang na manira, pero wala naman palang ginagawa para maiangat ang ekonomiya ng bansa. That's sad. So galit lang talaga sila sa mundo o galit lang sila sa inyo? Malamang kasi meron silang gustong gawin na sa ngayon malamang ay hindi nila nagagawa. And that is sad, no? Tama yung sinabi niyo, malungkot. Kayo mismo, paano niyo napapanatili yung inyong kaligayahan? Kasi I see you and you're still very spirited, very cordial, parang light pa rin, hindi yung parang may malaki kang, krus na pinapasan. Okay, paano niyo napapanatili ito, pati yung kapayapaan sa inyong buhay? Knowing that there's so much pressure, no, also in your day-to-day work and all the things that come across your table, no, or during the press conferences. Okay, siguro maganda yung suporta. Suporta ng Pangulo, suporta ng mga kasama ko sa trabaho. At siyempre, nandiyan yung suporta ng asawa ko sa ng mga anak ko. Diba? Hindi sila humahadlang. Sila pa yung nagpupush sa akin na, ito, baka maging issue to. Kasi, lalo yung asawa ko, naku, Angelique, sa balita siya talaga. Kung merong mas nakakaalam ng balita, mas maalam yung asawa ko. Kasi noon, nung wala pa ako dito, diba, since sa trial ako lagi, diba, nasa court ako lagi. So parang ayoko ng news.
Kasi mabigat na eh. Sabi ko, pwede pag magkasama kami, pwede ba music na lang, kakanta na lang ako, parang gano'n. Pero yung asawa ko talaga maalam sa news. So para bang, basta pagdating sa kotse niyan, ang bukas ng radyo niyan, news. Oo. So mas maalam siya. So with him, ito parang may bagong issue ah. So mas na-update pa ako because of my husband. So talaga mahalaga yung support system sa bahay. Totoo yan. Oo. But are you able to turn off your work when you get home? Or medyo may konting extension pa? May extension. Oo. May extension. May extension. So, hindi may iwasan. Kasi ang news dumarating gabi. Diba? So, dapat aalamin mo yan eh. So, alamin mo yung nangyayari. So, para kinabukasan, hindi pwedeng huli ka sa balita eh. Siyempre, ikaw pa yung spokesperson or press officer, di ba? So, it's a 24/7 job. Oo. Kasi minsan magtatawag, minsan yung isang programa, 6:30 na umaga. So, hanggat may kaya ng oras mo, kailangan mo sagutin. So, yun yung extension talaga ng trabaho yun. Wala ba kayong sa usapan sa kayong mag-asawa na, merong oras na sagrado lamang para sa atin, ha? Atin lang to, sa ating dalawa, o sa pamilya lang to, sa mga bata, ganyan? Wala. Kasi lagi pinag-uusapan namin sa bahay, balita. At masaya din siya doon. Yan. It's good to have a partner who understands you fully, ano? Kasi mahirap din yung talagang kontra din siya sa'yo. Eh di, pagdating mo sa bahay, eh di banggaan pa kayo, di ba? Mas nakakapagod pag ganun. Samantalang halimbawang siya, Claire, eto ha, baka matanong to. Alam mo yun, para bang, ano ba yan? Sige nga, saka ako aaralin kasi nadinig niya sa balita. Ang gano'n. Ayun, okay. So ikaw, Attorney Claire, nais lang namin makuha ang inyong reaksyon sa ilang mga comments ng netizens. Okay, alibin natin yan, mga kaibigan, sa pagbabalik ng In Person. Bilang pagunita sa buwan ng kalayaan, malugod kong binabalita na ang maaram ay mapapanood sa PTV4. Ito po'y para sa ating mga guro at mag-aaral at lahat ng Pilipinong naghahangad na mapalalim ang kaalaman sa katutubong kultura. Ito po si Loren Legarda, nagpupugay sa lahat ng mga maaram sa malayang Pilipinas. Nagbabalik ang In Person. Kasama natin ngayong gabi for our very interesting interview. Palace Press Officer Attorney Claire Castro, of course, Undersecretary of the PCO. So, ito po, ngayon, pag-usapan natin yung mga lumalabas na comments ng mga netizens about you. Tingnan natin kung ano yung mga reaction niyo po dito. Na, for instance, may nagsasabi, Usec Castro is currently my spirit animal. What does that mean? Na parang naka-align yung ano niya sa inyo? Siguro parang grrrr. Ganon. May ganong factor. Siguro. Okay. Ang witty nito ni Usec Claire, asar talo lagi sa kanya ang mga DDS. Ganun ba? Hindi siguro, Angelique, sabi ko sa'yo, siguro yun yung advantage ko, na nasa trial ako eh, di ba? So kapag alam kong naramdaman ko, nadinig ko, nakita ko, yung bawat salita, madali ko na kasi siyang masagot. Oo. So kaya yung mga nagpe-fake news, ulit tayo, at gumagawa lang kayo ng kwento, sabi ko, pag harapan tayo at kinoros-examine ko kayo, mahihirapan kayo. So, wag nyo nang i-attempt. Diba? Kung makikipag-debate lang din sila sa akin, dapat harapan. Hindi sa keyboard lang. So, harapan. Ito naman, Claire Castro has no chill. Ano kaya yun? Highlighting her fearless banter that often trolled critics with class and charisma. Ayun. Thank you so much for that. O, ibig sabihin, with class and a little
charm. Oh, Yeah. thank you po. Oo. Kumbaga, may personality pa rin. Pleasing personality sa kabila ng mga sinasabi ninyo na firm, ano? And direct to the point. Oo nga. Kaya lang syempre yung ibang mga negatibo sa akin, iba ang description sa akin. Ito, Attorney Castro is always spitting fire. Naku, parang may lumalabas na, ano nga ba, apoy. Palagi siyang may baong rest back, walang pagod. Hindi kasi, yun nga, ulit, pagka sumagot ka, yun yung trabaho ko eh. To correct. Diba? Itama yung mali, itama yung fake news. So, kaya ako laging hanggat maaari, meron akong dala. Hindi pwedeng salita lang eh. Diba? At sabi niya, wala akong pagod. Of course, alam mo, ganito yan, Angelique, no? Ito siguro lagi ko sinasabi, saka doon sa mga kababayan natin. Ayoko kasi na nagrereklamo sa trabaho. Diba? Minsan talaga naman yung katawan natin nakakapagod. Yeah, diba? of Nakakapagod. course. Pero hanggat maaari, ayoko lumabas sa bibig yung napapagod ako. Kasi baka magtampo yung blessing, magtampo yung trabaho mo. Ganun, pagod ka na pala. O sige. Yeah. So, kahit pagod ako, ayoko manggaling sa bibig ko na napapagod ako. Ganon. Kami may expression. Dati pa dun sa mga iba kong naging assignments. I love this job. Ayun. Pero yung mukha mo, I love this. Ganun. Iba na yung dating. Pero you still, you still keep doing diba? it. Positive ka pa rin. Yes. Kasi you have to love your job talaga. May tao kasi na, okay, magtatrabaho ako. Na gano'n eh, magtatrabaho ako. Pero yung gusto kong magtrabaho, iba yun eh. So dapat doon tayo sa gusto kong magtrabaho. And it follows, no? Yung energy, yung parang inspiration, nalabas kapag mas positive din yung attitude. Okay, how important is it for palace communicators like you to stay grounded in facts? And what systems or processes do you have in place to ensure that grounding? Kayo ba'y madasalin? Meron ba kayong hinuhugutang spirituality? Yes, kasi everything that I do, sabi ko, I offer it to you. So every time na mag-start ako, guide me. Kasi pag nagsarili ka lang, mahihirapan ka eh. So dapat lagi ang lalabas sa'yo, since hindi naman to pang sarili mo, pantaong bayan din naman to, para sa ibang tao itong sinasabi mo, dapat lagi kang may guidance from Him. So yun yung nakaka-inspire. So feeling ko, pag sabi ko, Lord, guide me. Parang pagpasok ko doon at harap na ako sa media, mas mas alam ko na i-guide mo ko at bigyan mo ko ng pagkakataon tama ang masabi ko. So merong sense of calmness, yung kalma ka lang. Yes. At saka parang malinaw din, ano. And kasi Miss Angelique, hindi naman natin monopolya lahat ng katalinuhan. Yes, of Hindi tayo gano'n. Hindi tayo magmamagaling na napakatalino. May mga pagkakataon na alam mo yun, sumasablay ka sa pagkakaintindi mo, pagkaka-interpret mo. But still, kung kaya mo i-correct ito, i-correct mo. Yun nga, at least dapat may guidance from above. And itong strategy ng ahensya ng PCO para mas maging epektibo na maipahayag ang mga programa at serbisyo ng gobyerno na napakarami. Actually, unless you're in government, like kami dito sa PTV, we see it. Ang mahalaga kasi dapat ang taong bayan din yung makita ito. So, anong mga strategy ang ginagamit ninyo para talagang maparating sa kina Juan at Juana de la Cruz na hey, hindi pabanjing-banjing at pakuya-kuya-kuy lamang ang ating Pangulo at ang gobyerno? Actually nakakalungkot yun Angelique, kasi kung manunood lang yung kababayan natin sa PTV4, RTVN, lahat ng programa ng gobyerno, makikita nila na, ay, ito pala, okay. Uy, dinidiscuss nila ito. Dinidiscuss nila yung pwede natin makuha sa PhilHealth. Diba? Pero kasi, ang tendency ngayon ng mga kababayan natin is mag-teleserye. Diba? So, of course, hindi natin inuurungan yung trabaho. Lahat tayo dito. Pinapakita natin ang trabaho ng gobyerno, anong makikita nila sa proyekto ng gobyerno. Pero syempre, hiling ko rin to sa iba, mga kababayan, no? Hiling ko ito na sana pati yung mainstream, although yung mainstream naman, kinukuha din naman yung proyekto ng Pangulo. Diba?
maganda tong senyales para makita rin ng taong bayan yung nangyayari. Pero hindi naman lahat nako-cover Pero syempre, iba-iba talaga pag sa news ng mainstream, syempre may iba-iba ng mga news yan. Hindi lang pang gobyerno ang binibigay. Pero ang wish ko lang, sana mas habaan nila ng konti. Yung nakikita ng tao na proyekto at mga ayuda na maaaring makuha ng mga kababayan natin. At hindi ko alam kung magagrant yung wish ko, sana, especially sa mainstream, iiwasan or bawasan ng konti yung tungkol sa mga news sa crimes. Para hindi maging pangit or masyado negatibo ang tingin ng ibang mga, lalo na yung mga foreign nationals na balak pumunta sa Pilipinas. So parang hayaan na natin ito sa PNP natin, especially with PNP General Torre, PNP chief natin. Tapos bawasan lang yung parang masyadong negative na mga news kasi baka hindi mag-grow yung turismo ng Pilipinas pag medyo negative yung mga news natin. So dapat medyo may pag-good news tayo na mas iangat natin yung Pilipinas. Dapat balanse. Balanse. Ang mga balita. Di ba? Okay, ano kaya ang pinakamalaking leksyon ninyo from the time that you became the press officer, the palace press officer, lalong-lalo na sa pagmamanage ng mga kwento or narratives na talagang under pressure kayo? Yung una-una ko natutunan, Miss Angelique, hindi ka pala pwedeng maging judgmental agad. Kasi pag nasa labas ka, di mo alam ano yung ginagawa ng mga leaders mo. Diba? Nung wala pa ako dito, parang ang bilis mong mag-criticize. Pero madaling mag-criticize. Pero hindi mo pala alam bakit naging ganun yung desisyon. Bakit ganito? Bakit ganyan? At nung napasok kasi ako dito sa gobyerno, nakita ko kung paano ba magtrabaho yung Pangulo. Na hindi ko siya nakikita dati. Di ba? Kasi hindi naman napapakita lagi na everyday pala na siya sa meeting. Hindi naman yan news. Pero since ako alam ko yung activities ng Pangulo, ganito pala siya. Kasipag. Ganito pala yung gobyerno. Ganito pala. Hindi pala yung, lalo sa amin, hindi pwedeng hanggang alas 5 ka lang. Diba? So yun, siguro yung isa sa mga natutunan ko na wag na tayo agad mag-criticize ng gobyerno sa trabaho nila unless may pruweba ka talaga ng korupsyon, may pruweba ka ng, alam mo yun, mga anomalya. Pero kung haka-haka lang, wag muna. Hayaan natin yung gobyernong lumago. Yung palaguin niya yung bansa natin at mga taong bayan natin. Huwag tayong magsilbing obstructionist na puro kapintas. Mag-criticize ka, pero, yung parang may matutunan din yung gobyerno sa'yo. Nasa lugar. Huwag yung pabaksakin. Kasi, pag puro kayo criticize nang wala namang basihan, yung bansa din natin na magsasuffer Diba? Siguro, isa to sa natutunan ko. Okay, may mga iba pang bagay tayong nais malaman kay Usec Claire. Lalong-lalo na po tuwing nakikita natin siya sa umaga, talaga namang posturang-postura. Isa na pong Filipiniana fashionista. Alamin natin ilang pang bagay sa pagbabalik ng In Person. Unang ginamit ang katagang State of the Nation sa 1935 Constitution kung saan inatasan ang Pangulo ng Pilipinas na i-report sa Kongreso ang State of the Nation. Kasunod nito, ginamit ni dating Pangulong Manuel Rojas ang Message on the State of the Nation bilang pamagat ng kanyang talumpati sa Kongreso noong January 27, 1947. Bagamat hindi nila inilagay sa 1987 Constitution ang katagang State of the Nation, ang paggamit nito ay itinuturing ng tradisyon sa kasaysayan ng politika sa bansa. Abangan ang ika-4 na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Hulyo, dito sa inyong PTV.
Hatid sa inyo ang inspiring stories and exciting adventures sa mundo ng sports. Tunghayan ang naging papel ng sports sa personal at profesional na buhay ng ating atletang Pinoy. Live better! New at fun activities naman ang ating susubukan na perfect for beginners at thrill seekers. Sports! Parang ang bilis ng gabi at tayo po ay nasa huling bahagi din ng ating programa. Kasama pa rin po natin si Palace Press Officer and of course Undersecretary Attorney Claire Castro. So yung nabitin nating tanong, talagang hindi lamang kung ano yung sasabihin ninyo ang inaabangan ngayon ng publiko. Tinitingnan din ng mga tao kung ano naman kaya ang suot ni Attorney Claire today. Do you choose the designs or meron pong nag-iisip nito para sa inyo? Aha. Meron nag-iisip for me. Meron din naman na ako yung nag-iisip. Ganon. So, ganun lang. Kasi nakita nag-shift ka Dati naka-blazer ka, mga Yes. suits, no? And then naging Filipiniana. Oo, kasi kailangan namin ma-feel na Filipino tayo. Sabi ko nga, alam mo, ito ano lang to, bibigyan ko lang ng konting kwento. Every Monday, siyempre meron kaming flag ceremony. So doon pinapakita, laging pinapadig sa amin, ano yung mission namin, ano yung vision. Alam mo, mas mararamdaman mo na dapat kang magtrabaho. So ako, for me. Ayoko magsalita para sa iba. Pero sabi ko, every word na nadidig natin every Monday, dapat isa puso. Pag isinapuso mo yan, hindi ka maliligaw sa trabaho mo. Dahil sabi ko nga nito, nung nag-birthday ako nung June 27, nakiusap ako. Okay? Sabi ko, pwede mo magsita kahit konti bago yung flag retreat. Di ba? Friday yun Tapos sabi ko, ang advice ko, sabi ko, pasensya na kayo, magbibigay lang ako ng konting masahe. Total birthday ko naman. Sabi ko, pwede ba kakantahin natin itong Lupang Hinirang? I mean, ako kasi tumitingin ako sa bandila natin at gusto kong i-feel lagi. Kaya sabi ko sa mga kasama namin, hindi nyo na yan, mahirap yan kantahin at tingalain ng bandila natin kung wala kang independence. So mahalin natin yung bansa natin, yung kalayaan natin, namnamin natin kung paano ba nakuha yung independence ng mga bayani natin nun. Yes. So with that, sabi ko, pangangalagaan natin yung bayan natin at hindi natin to basta-basta ibebenta sa pagiging troll army. Laban pa sa bansa. So dapat mahalin natin yung bansa. So yun lang yung mensahe ko noon. So parang simba dapat iramdam mo na Pilipino. Kasi pag wala ka nun, kahit ano gagawin mo Hindi ka na magiging pro-Philippines Di ba? Hindi ka magiging proud na maging pro-Philippines. Kaya dapat mahalin natin yung bansa natin. Yes, dapat tingnan nila sino ba talaga ang iyong ang kinikilingan, no? Sino ba ang iyong kakampi talaga? Kakampi mo ba ang ating bansa o iba ang iyong kinakampihan? Marami ng ganyan kaya medyo nakakalungkot, Miss Angelique. Yeah, okay. At sino nga ba talaga si Attorney Claire Castro? Sa isang normal na araw, paggising, normally, ano nga bang oras kayo nagigising? Tapos bago kayo umabot sa opisina, sa entablado ng media, kung tawagin, at maging isang public servant. Okay, of course, minsan natutulog ako. Alas 2, alas 3. Wow. Minsan, pero nung trial lawyer ako, minsan walang tulog. Ngayon medyo nakakatulog pa ng 2 hours, 3 hours. Tapos gigising na alas 6, prepare. Tapos diretso agad sa opisina. Dapat bago mag-8, nandun ako sa office. Tapos prepare ko ano yung news, ano yung pwedeng itanong. So, yon. At sino si Attorney Claire? Simpleng tao lang ako. Really. Masaya na ako pag nandiyan yung dalawang anak ko, yung asawa ko. Simple lang. Okay, isa pa. Hindi ako mahilig sa alahas. Hindi ako mahilig sa alahas, hindi ako mahilig sa branded. Simple lang.
Yon. Anong paborito mong, ikaw ba yung nagluluto? Or ano Marunong yung ako downside magluto. mo? Kunyari, you want to relax at home. What do you do? Yung iba nagko-cross-stitch, nagbe-bake, nagluluto, nagbabasa ng libro. What is it that you do? Noon, nung hindi pa ako dito, wala pa ako sa palasyo, siguro ang relaxing time sa akin is manood na lang ng movie. Yan. Pero ngayon, hindi ko nakakayanin kasi kailangan ko manood ng news. Ayun. Yun. And you monitor ba iba-ibang mga stasyon, Yeah, oo, mga oo. network? Oo. Kung ano yung output nila? Para makita ko ano ba yung news, ano sinabi niya dito, ano yung ganyan. At dahil nakakaharap mo yung mga reporters din, meron bang time na tinanong niya ito, nasagot mo ng maayos, pero nung lumabas yung report, parang hindi yata na ipaliwanag ng pagkakasabi Yeah, mo? may ganon. Oo. Tama yung sinabi ko, pero iba yung title niya. Di ba? Parang Yung heading, yung paglilid. paano siya tinitlean, medyo negative. Na parang hindi yun yung gusto kong paratingin. Pero yung sinabi ko, nandun naman. Pag ganon, kinakausap mo ba sila on the side or you just let it be? Pagka merong talagang medyo mali doon sa hanggat hindi pa nila, let's say nalabas na nila, parang mali po ito yung nasabi ko. Tapos titignan nila siguro sa, na-record naman nila yan. Tapos pag naaayon naman, nako-correct naman nila yung pinaka-title no. Kasi kung minsan iba yung gumagawa ng title. Iba yung sinulat ng reporter, iba yung binoise over niya. Pero yung pagka-angulo ng siguro ng headline o ng title, iba yung gumawa. So iba yung nakita. Yes, iba pa naman, minsan title lang. Hanggang doon lang Di sila. ba? Tapos Oo. yun na yung balita for them. Yes. Ano naman so far ang naging rewarding or pinaka-rewarding na bahagi ng inyong paglalakbay? Una-una bilang isang abogada, tapos isang media personality, at ngayon nga po isang public servant. Siguro mas marami lang ako natututunan. Mas masarap yung iba-iba yung nalalaman mo. Siguro yun yung rewarding sa akin. Kasi sabi ko, ever since naman kahit nasa high school ako, sabi ko, nag-aaral ako, lagi ako advance sa mga classmates ko, dapat lagi ako advance. So with this, na marami ka natutunan, mas masarap. Kasi mas lalo ka nagiging aware sa mundo mo. So, ganun. So meron ka talagang natural interest sa mundo, sa mga bagay-bagay, sa katotohanan. Of course. Oo, kasi yun talaga naman yung pag lawyer ka, yun naman lagi mong kinukuha eh. Para to convince the judge, this is the truth. Di ba? Yun yung lagi mong inilalaban. So talagang ganun. What are you most proud of as the Undersecretary of the PCO and Palace Press Officer? Paano ba? Hindi ko alam eh. Proud ba ako? Siguro ayoko magsita para sa sarili ko. Hindi ko masabi. Basta kung ano yung dapat kong gagawin ko lang. Kasi ito naman ni Angelique, kung saan ako malugar, kung binigyan mo ako ng trabaho, kahit let's say hindi ko pa siya alam gawin, tapos binigyan mo ako, dito ka, I'll do my best. Aaralin mo siya. Aaralin ko siya. Yun ako. Kung saan ako mapadpad, kailangan the best yung maibigay ko. Hanggat kaya, na maibigay ko yung lahat-lahat ng effort ko. So yun na. At ano masasabi mo sa ating mga kababayan na nanonood ngayon? Ano man panig ng political spectrum sila naroroon, lalo na po na kailangan maging tapat, malinaw, at makabuluhan ang inyong komunikasyon sa kanila. Siguro ito lang sa akin. Huwag tayo maging panatiko sa isang tao. Siguro kung magiging panatiko, dapat sa bansa. Kasi leaders naman come and go eh. Diba? Kung sino yung leader natin ngayon, supportahan natin. Diba? Unless alam mo mali talaga, yung maraming anomalyang ginagawa. Pero kung nakikita mo naman na pupursige ang leader natin na iangat ang bansa at ang taong bayan, tulungan na lang natin. Diba? Yun lang
ang importante. So wag tayo maging panatiko. Alam mo nang mali yung ginawa, alam mo na may mga krimeng ginawa, panatiko ka pa rin. Siguro dapat hindi gano'n ang Pilipino. Dapat maging panatiko tayo sa bansa natin. Ganun lang. Yan, very nice. At maraming salamat sa pagbabahagi mo ng the other side of Attorney Claire. Thank you so much. Karangalan ko, Miss Angelique. At mag-uusap tayo muli. Yes. Thank you. At sa panahon po na laganap ang fake news at maling impormasyon, bilang tagapagsalita ng palasyo, makakaasa ang publiko na patuloy na ipaglalaban ni Attorney Claire Castro ang katotohanan na may tapang, paninindigan at integridad. Para sa kanya, ang tamang impormasyon ay hindi lamang kaalaman, ito ay serbisyo para sa bayan. At yan po ang tunay na mukha sa likod ng mga balita at mga isyong pinag-uusapan. Matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person.